So hi guys, it's been so long since nag-last vlog ako. Kasi yung latest vlog ko dun sa channel ko is sobrang tagal ko na siyang na-shoot. Talagang as in prehistoric na yata yun. Charot! Patricia. So, for today, since maraming nagtatanong, maraming nagre-request, na gawan ko ng tutorial yung paano ko na-install yung Procreate app sa iOS 9 ko. So, for those who are not Filipino, I'll try to speak in English so you could understand how did I install Procreate app in my iPad mini. So, ngayon, since binagyo na tayo, may pandemic na, so sana okay lang kayo. So, let me know in the comments if you're doing well, anong nangyari, so ganon. So, this is my first series on how to install Procreate in iPad mini. So, para sa mga hindi nakakaalam, ang Procreate app is basahin natin. Procreate app is a raster graphic editor app for digital painting developed and published by Savage Interactive for iOS and iPad OS. Designed in response to the artistic possibilities of the iPad, it was launched on iPad Store iOS since 2011. So, since itong iPad mini is first gen pa, so yung unang release ng Procreate is compatible dito. But yung ngayong version is hindi na siya compatible kasi may mga features na hindi na kaya ng iPad mini. Huwag kang mag-expect na yung latest version is kapareho nung nandito sa iPad mini. Kasi yung last compatible version lang, yung pwede mo ma-install sa iPad mini. Since ako kasi, nung nag-uumpisa lang, tapos may iPad mini lang ako, okay lang sa akin na last compatible version kasi nag-uumpisa pa lang naman ako, nagda-drawing, ganon. Alam mo yun, dati parang ang drawing ko, ipapakita ko dito, ganyan lang, di ba? Parang stickman lang, ganon. Parang all throughout na, parang pagda-drawing ko, pag-i-sketch, panonood ng tutorial, yon parang nag-develop din. So, ang payo ko lang sa mga mag-i-install ng Procreate app is may mga reminder ako para sa inyo, tips, tricks, ganito, ganyan. So, reminder ko lang na huwag kayong mag-expect nga na yung latest feature is kapareho nung mai-install mo dito kasi hindi. May mga brush na same din, pero pwede ka pa rin naman makapag-install ng brush. May mga site sa internet na pwede mong makuha ng free brushes. Pero yung brush sets, kasi for latest version lang yun eh. So, ano pa nga ba? Yung mga features, ang merong features lang dito na nakita ko is yung naka-early access is yung yung perspective guide. So, yung perspective guide is parang sa kasi, sa latest version, maganda na yung perspective guide. Marami na siyang nagagawa. May symmetry, etc. etc. So, dito kasi, parang lang siya, line lang, ganon. So, doon sa ipakikita ko sa inyo susunod na clip, nandun yung tutorial kung paano kayo mag-install ng Procreate app. So, kung hindi kayo makaka-purchase gamit yung iPad nyo, I suggest na mag-check kayo ng mga Instagram shops. Maraming Instagram shops na nagbebenta ng Procreate app. Tapos, hindi lang sa Procreate app applicable to. Pwede rin to sa mga app na gusto mo i-download. Kasi, yung nandito na app is, ayan, may Clash of Clans pa, may Kick the Body. Ayan, So, hindi lang yung Procreate app yung mada-download mo dito sa ganitong tip ko kung paano mag-install. So, doon sa susunod kong clip, nandun lahat yung kung paano mag-install.
So hi guys, I'm gonna show you how to install the Procreate app. But before that, you must purchase the Procreate app in the App Store. You can check Instagram shops wherein you can purchase an Procreate app and they'll send you an instruction how to install that. But for this, you can install Procreate app in iOS 9 and I'll show you here. So, I hope na natuto kayo dito sa pagtututorial ko, dito sa aking first how-to series. Kasi marami pa tayong susunod na how-tos. Let me know kung may gusto pa kayong pa-explore sa akin. So, I'll try my best to upload it as soon as possible. Kasi, yun yung goal ko. Since medyo rest ako ngayon sa pag-i-Instagram ko, o diba, ang inyong ate pa, at diba, ang arte-arte. So, sana natuto kayo. So, this, parang, itong way kung paano mag-install is not only applicable to Procreate, but to all apps na gusto mong ilagay sa iPad mini mo. Since kung nag-iipon ka pa lang, kagaya ko na medyo matagal ko siyang pinag-ipunan bago ako nakapag-update ng iPad ko. So, ang nakuha kong iPad is yung iPad 7th Gen. Ilalagay ko na lang sa iCard yung link ng video ko. Tapos, gagawin ko rin siya ng review kung ano nga ba ang magandang iPad na bilhin. Eh, since kung hindi ka pa naman ganun kagaling or hindi ka pa ganun ka... Anong tag dito? Hindi mo naman siya gagawing parang work or hobby mo lang, mag-drawing, gano'n. So, itry mo na tong Procreate app sa iPad mini. May Procreate din sa cellphone, sa iPhone. But, yun nga,
maliit yung screen mo. Pero kung sanay ka naman sa ganun, okay lang yung zoom, ganun. Tapos, gawa na lang natin sa susunod na video yung mga iba't iba pang gusto nyong malaman. So, let me know sa comment. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, lalo na kung may gusto ko pang ipagawa or request para sa akin. Then, i-click nyo na rin ang bell para lagi kayong updated sa aking kalokohan. See you!